Short guys, another tutorial, another song. So, ang kanta ay mula kay Shoti. So, di ko alam kung anong exact na pronunciation nito. Ang title ay LDR. So, 4 chords lang to buong kanta at magturo rin tayo ng simple string pattern. No? So, start na tayo agad, chords, stretcho. So, eto mga chords. Ano yung, kantahin ko muna. Play ko muna. So, B flat. Ganyan B, first fret lang yan. Then C, simple C. Then, fourth chord ay F. And then, third chord pala, sorry, F. Then, last chord ay, ito ang ginamit natin. So, D over F sharp. Pwede naman mag D minor, pero ito na lang para di kayo mabiti, no? So, dito. Then, dalawa dito. Parang D lang yan. Pwede naman kayo ito. D over F sharp. Pero para madali, tatlo lang ito. Silent ang first string, silent, muted. So ulit B flat. Then C. Then F. Then D over F sharp. Or ganito. So strumming pattern namin ganito. Down. Timing. Down. Play natin, no? Down. Or ganito. Para mas madali. Okay? Down. So, ang last strum ata, naka-mute, silent. Down. So, silent. Why did it change my life? So, down. Repeat lang yan hanggang matapos ang kanta. So may part ito na Bisaya, no, Cebuano. So yan lang, 4 chords, B flat, C, F, ito, isang chord, D over F sharp. Just my mind. Dito muna guys, see you sa mga next na uploads natin. 4 chords mong kanta at string pattern, yun lang. Bye bye.